Tinanong nyo sa Gen Z, movies na gusto nila. Tinanong nyo pati mamis, anong series nagtatagal? Film movies ang dating mahal, now foreign ang pinagpupuyatan. Streaming na walang hangganan, gawang Pinoy di na sinusuportahan. Ang nais ko lang ay inyong malaman, sa Hilaga o sa Timog o Kanluran, mga gawa ni Juan di dapat nilalangaw. Let's always love lokal. Tayo mga Pinoy, hindi makakaila ang hilig natin sa panonood ng telebisyon, pakikinig sa radyo, at pagsasurf sa internet. Ayon sa survey ng PSA noong 2019, mahigit 90% ng mga Pilipino sa syudad na nasa 10 to 64 years old ang tumatangkilik sa telebisyon. At mahigit 80% naman ang gumagamit ng social media. Ayon naman sa statista.com, ang video content viewers ng Pilipinas noong 2020 na nasa 18 to 44 years old ay ang malaking bahagi na nanonood ng mga over-the-top o OTT media o mga media platform na matatagpuan sa internet tulad ng Netflix, Amazon Prime Video at iba pa. Pero ano na ba ang hilig panoorin ng mga kababayan natin ngayon? Kamusta ang kalidad ng mga ito? At may saysay pa ba? Ako po ang katuwang ninyo para mas maunawaan ang usaping ito. Kaya dapat ihayag ang saloobin, himayin ang hinaing, alamin ang pwedeng gawin, mag-reality check tayo. Tingin ang real talk ng bayan. Kung sama-sama, lahat tayo may magagawa. Pantay ng bayan, ihayag ang saloobin, himayin ang hinaing, alamin ang pwedeng gawin, mag-reality check tayo. Tingin ang real talk ng bayan. Kung sama-sama, lahat tayo may magagawa. Pantay ng bayan. Ihayag ang saloobin, himayin ang hinaing, alamin ang pwedeng gawin, mag-reality check tayo. Tingin ang real talk ng bayan. Mga Kanet 25, naaalala niyo ba ito? Ha? VHS. Yan ang tawag po namin, Betamax at VHS tapes. 1970s nang nauso ang Betamax at VHS players. Pwede kami manood ng iba't ibang palabas gamit ito. Isasalpak mo lang ito sa isang player na nakahook sa TV para lumabas ang pelikula. At pagkatapos yung manood, i-eject mo yung tape sa player at isasalpak mo dito sa rewinder para bumalik ulit sa pinakaumpisa ng pelikula. Ayan, ganyan. Oh, yun. I-rewind mo ngayon yan. Oh, ha? High-tech, ha? High-tech na kami noon. Pero siyempre, iba pa rin kapag nanood ka sa big screen. Ang unang pelikulang napanood ko sa sine nung araw, kung natatandaan ko ng tama, ay Davy Crockett, King of the Wild Frontier. Nung elementary pa ako sa Ever Theater, kasama yung parents ko. Naalala niyo ba mga Kanet 25 na noong 1950s, ang golden age or golden years of Philippine cinema? Tinagurian tayong Hollywood of the East dahil sa mataas na production value ng ating mga pelikula. Nakakapag-produce rin tayo ng mahigit na 300 pelikula, 300 movies kada taon. Sa dekada ring ito,
pumasok sa Cannes Film Festival sa kauna-unahang pagkakataon ang isang Filipino film. Ang patok sa takila dati ay ang mga pelikulang may kinalaman sa kabayanihan ng mga sundalo at pakikibaka ng mga Pilipino sa ilalim ng kamay ng dayuhang kaaway. Ngayon, mga K-drama at Hollywood movie ang pinipilahan sa sinihan at foreign content ang kadalasang laman ng mga telebisyon. Ano ang best year para sa Philippine cinema in terms of box office at income? I-reality check natin yan sa ating pagbabalik. This portion is brought to you by 318 Automart. As people age, the prevalence and chances of getting susceptible diseases also increase. Feiwa Medical Clinic specializes in integrative and restorative medicine to help you optimize your well-being as you navigate the natural process of aging, utilizing safe, proven, and time-tested healing methods for a holistic approach to health. We are powered by a team of experts, traditional Chinese medicine practitioners, and Filipino doctors who bridge the Eastern and the Western medicine. We offer to our patient a patient-centered care that respects cultural background and beliefs. After the treatment, I don't feel that tired anymore. I feel some relief. May nagsabi sa akin na pagamot ka doon kay Dr. Lin sa Feiwa Medical Clinic. Ginamot niya ako. Binigyan niya ako ng Chinese herbal para inumin ko ng 3 buwan. Dito sa Feiwa Medical Clinic, gumaling ako. Pasalamat ako sa kanya. Okay, ngayon wala na ako sakit. Schedule a consultation today and experience the Feiwa difference. Visit our website at feywamedical.org or reach out to these numbers to unlock your path to increase longevity and a thriving life. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Mahilig kong pinapanood na content talaga. Hindi pa po ako nanay pero ang mga gusto kong content talaga lately ay yung mga mommy talaga na nasa TikTok, yung binivideohan yung mga anak nila, kung ano ba yung ginagawa nila daily. Kasi nahook ako talaga sa content na yun kasi ako yung eldest o yung panganay sa aming magkakapatid and meron akong kapatid na bunso na may autism, kaya ako yung nag-aalaga sa kanya. Ang mga tipo ng content at media na madalas kong tinatangkilik at pinapanood sa social media at iba pang platforms ay yung tipo ng mga videos and photos na naglalaman ng mga nakakatuwang bagay tungkol sa buhay ng ibang tao o di kaya naman ay sinadyang nakakatawa. At pati na rin yung mga type ng videos and content na naglalaman ng mga bagong kaalaman na magpapalawak sa aking isipan at sa isipan ng ibang tao. Hi everyone. Well, what do I think about the Philippine content versus the international content? They're both good.
The difference is, I think, internationally, the cinematography, the views, and the pacing. Mas mabilis siya kasi magaganda naman yung kwento natin. It's just that I guess we have to, improve on the, what do we call this, budget? And they will support their crew, the directors, the whole staff, and everything, even the writers. Welcome back to Reality Check. Mga Kanet 25, sa dinarami ng mga media platforms, ano na nga ba ang hilig panoorin ng mga kababayan natin ngayon? Para mas mahimay natin ang kalidad ng media content at kalagayan ng industriya, ang isa sa ating mga panauhin ay isa sa mga film and TV producers ng bansa, Attorney Joji Alonzo. Isang magandang gabi sa inyo, Tito Sen. Magandang gabi, Magandang gabi Atty. po sa Joji. inyo lahat. Thank you for joining us. At narito rin ang long-time broadcast network executive and TV producer at isa sa mga boss namin dito sa Net25, Miss Wilma Galvante. Boss Wilma. Tito Sen. Good evening po. Good evening. Ang susunod naman ay hindi gaanong pamilyar sa akin. Ang bagong Movie and Television Review and Classification Board MTRCB Chairperson na si Diorela Maria Lala Sotto Antonio. Hi, Daddy. Hello, Iya. Hello, Iya. Hi, Daddy. Hello po sa inyong mga tagapanood ng Reality Check. Maraming salamat po. Alright. Mabilis na tanungan muna, ha? Dito tayo patungkol sa topic natin ngayon. Wala mo nang paliwanag Okay. at bakit. Tatanungin ko lang muna kayo na ang sagot yes or no. Okay? Masasabi nyo ba na nagbago na ang panlasa ng Pinoy pagdating sa kung ano ang kanilang panonoorin? Mapa TV man? Online o sinehan? Yes or no? Yes. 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 Yes and no. Oh, magandang explain ka mamaya yan. Next, nabawasan na ba ang kalidad ng mga programa at pelikulang gawa ng Pinoy? No. No? No. Yes and no ulit, Tito Sen. May mga nagsasabi, the TV industry is dying. Quote, yun ang sabi nila eh. At online na raw ang magiging preferred medium natin. Yes or no? No. No. No? No. No. Alright. Ayan, okay. Ngayon, na maliwanag yung mga sagot ninyo dyan. Tatanungin natin ngayon at balikan natin ang yung unang tanong. Ano? Okay. Masasabi niyo ba na nagbago na ang panlasa ng Pinoy pagdating sa kung ano ang panonoorin nila? Miss Wilma. Nagbago, nag-improve, umangat, nag-iba yung taste. Depende kasi sa dami ng choices, sa dami ng naipapalabas. Kasama yan nadadala niya ng iyong taste at iyong preference. Madam Chair. Para sa akin po, nagbabago, no? Because I would like to attribute that to the globalization. We are all exposed to foreign content. So, nagbabago rin ang preferences ng viewers. But it's not a negative thing. It's actually a good thing. Diba? We evolve as a person. So, nag-iiba rin yung preferences natin. Atty. Gigi, yes or no? Yes and no? Yes and no. Well, the reason why I chose the two answers, Tito Sen, depende kasi para sa akin ito depende kasi ito sa anong level ng audience meron. Like if you're looking at the ABC crowd, I would agree that yes, there has been a change. Globalization has a big impact. The streaming resources has changed a lot, offered different alternatives. Ang daming choices na magaganda. So, hahanap-hanapin ng tao na ba't ang Korea kayang gawin ito, ba't ang Pinoy hindi? So, na-challenge ngayon ang Filipinos na gumawa ng mas maganda. Pero sadly, doon po sa DE crowd, sa aking pananaw pa rin po ito, hindi ko maramdaman yung change. Kasi yung mabentang-mabenta na television shows, yun pa rin yung hinahanap ng DE crowd. And doon sila nagsasucceed in terms of ratings. So binibigay sa kanila yung hinahanap nila. Kaya pala yes and no. Yes po.
balikan natin kay Boss Wilma. Nabawasan ba ang kalidad? Nag-improve. Hindi siya pabawas. Hindi nabawasan. Okay. Kaya ano ang sabi mo? Iyan, opo. Kaya yan din naman yung nakapresent sa lahat. A, B, C, even the DE audience. Sila din naman, nakakapanood sila ng ganyan. Yan ang nakaahin sa kanila. So, yung kwento, yung laman, yung istorya, nag-improve naman in terms of presentation, in terms of production design, in terms of production values. Nakaahin yan sa lahat ng audiences. Yung yung sinasabi ni Attorney Joji, yung klase ng istorya, di ba? Yung hinahanap, dun minsan nagkakaroon tayo ng issues. Bakit nagagawa ng Korea na hindi lang palaging yan ang kwento, pero pinapanood ng lahat globally? Dito, ito lang lagi ang gusto. Mapapag-usapan yan. Meron din namang rason kung bakit ganyan. Parang they're catering to the taste. Ganon. Ano? Consumer demand driven. Ha? Consumer demand driven. Katulad ng sinabi ni Attorney Joji kanina. Kung ano yung hinahanap, yun yung ibibigay. Binibigay nila. Pero yung quality, sa tanong natin, yung kalidad. Hindi ako naniniwalang bumababa. Hindi ako makakapayag. Hindi ako makapapayag. Gumaganda. Mas gumagaling pa ang ating mga local producers. Alright. Yung namang sinabing the TV industry is dying. Going to, the masterpiece ni Wilma. No, it's not dying. Ang online na raw magiging preferred medium. No, there may be a change in viewing habits, in preference, kung ano oras ako dito, ano oras ako dyan. But television, it's not a dying industry. Meron po kaming datos sa MTRCB. 92.9 million Filipino individuals own a television. In January of 2022, 634 programs and shows were reviewed by the board. At ngayong January 2023, 735. So there was a 99 unit increase. So paano mo sasabihin dying? Siguro yung nagsasabi nun masyado na hook up sa baka masyado na hook up sa internet. Anyway, Attorney Joji, follow up. Yes po. May isang kritiko na nagsasabi na bumaba ang tumatangkilik sa mga sinihan. Pagka yung Metro Manila Film Festival, ang lakas ng pasok. That's very true, Tito Sen. Maganda ang dating. Opo. Pero oras na bumaba, nagkumpisang bumaba ito. Anong taon to? 2016 was not a good year for the MMFF, but lumala talaga ng husto nung nagka-pandemya po. Lumala. Kasi, 2016 masama na. Medyo... No, but in 2017, tumaas po siya ulit. Okay. 17, 18, 19. In 2020, it went down. I think we only grossed about 25 million that year. Mabuti nga nagkaroon pa because during that time, the pandemic was... Online lang po, Tito Sen. So, ang daming pirata na masayang-masaya. And then in 2021, even if the cinemas already opened at that time, the gross was still less than 30 million pesos. It was still very low. But last year, umakyat na po ulit, lumagpas na siya ng 500 million pesos. So we're hoping na pataas na po siya ng pataas. But sadly, outside of the MMFF for this year, for example, since 2023 entered into the picture, talagang mahihina po ang mga box office ng mga movies natin. Mababa Lately. po. Yes po. What do you attribute that to? Streaming is very strong in this country. It's very cheap. For 149 pesos, you can watch all you want. Pwede mo pang ulit-ulitin. That's one reason. And then, siguro, ang laki kasi ng impact ng pandemic. Parang people realize you don't really have to go out and watch a movie in the mall. You can watch a movie, wait for about 45 days waiting period, and then mapapanood mo na siya sa streaming online. So, yun yung isang nakikita ko na factor. Okay, ayos sa TV yan. Kung ganun, kahit hindi lumalabas ng bahay. Kaya nga, ano pagkakaiba ng content sa TV at sa online?
ang Wilma. content sa TV at sa when it comes to genres, pareho naman yung nasa streaming platforms, sa Netflix, nandyan lahat. Entertainment, musical, crime, love stories, nandyan lahat. At nandyan pa, global nandyan. Sa TV, kung free-to-air, I'm talking about free-to-air TV, kung ano yung local networks, yun lang ang makikita mo. Pero, online, meron ding yung mga snackable videos, yung mga maiikli lang, yung mga nasa YouTube, yung mga nasa TikTok. Yan ang nakakaagaw ng oras sa panonood ng TV at sa panonood mo online. But what is good is, itong online snackable videos mo, mostly, you can use this to promote what you have on TV. So, for me, nagtutulungan yan. So, kailangan ilagay mo doon yung mga snackables mo para hindi ka makalimutan. Yung atake ba nito, ang treatment, ano pagkakaiba? Yung mga video, content na available lang online, mas ano yun mas nandun, you can go extremes. Di ba, pag online. Sa TV, free to air, meron tayong limitations, meron tayong MTRCB na sinusunod. Kasi naman, pamilya yan yung nanonood sa television. Once you turn it on and it's free sa households, you have to really guard what you're going to show on television. What does this say about the viewers? Sa tingin ninyo, kasi konektado rin yan, Tony Joji, yung mga television viewers at yung mga manonood na sine. Ang napapansin ko lang, Tito Sen, sa television viewers, parang humina yung 9:30 time slot pataas. Dati-rate, pag dumating ng first prime time, second prime time, third prime time, malakas yan Pero lately, yung third prime time, bumaba siya. And I think parang people have shifted to another medium, which is... Yan na yung prime time Yun na yung online. prime time online nila. Yun yung napansin ko. Mas mataas pa ang ratings ng panghapon na shows even compared to the third prime time slot in the evening. So nabura na yung pwede ba sabihin, nabura na yung prime time? Hindi naman po. Hindi kasi kung prime time na yung hapon Na-spread out lang. Okay. Napalakas lang yung panghapon. Lumawak lang. May mga nagsasabi, ayaw na raw mag-isip ng mga Pinoy, kaya ayaw na ng malalim at information-driven na programs. Agree ba kayo rito? Hindi po. I will not dumb down our audience. Even yung mga sabihin mong DE, hindi sila matalino sila, masa yan Marami sila. And they need information. They need correct, good information. Hindi yung walang kwentang programa, hindi po ganun, hindi yung totoo. For me, Pero may obserbasyon. Ito, magandang itanong sa ating MTRCB chairperson nito. Merong mga obserbasyon, napapasin daw nila, na parang konti na lang ang may mga makabuluhang content at karamihan for entertainment na lang. So, tama ba itong obserbasyon na to? Gagayahin ko yung sagot ni Attorney Joji kanina. Yes and no. Uy, okay. Sige, explain. Because as mentioned earlier, yung ating mga producers, ang ating mga networks, gumagawa sila ng pag-aaral kung ano ang gusto or ang nagugustuhan ng viewers na panoorin. That's what they will cater to, yung viewers. So it's really a consumer demand driven issue. No? But that's why I was saying, maliban po doon, ang pagkakaroon ng ating bagong mga networks, like with the emergence of the digital terrestrial televisions, we are expecting more shows. And of course, there will be various platforms in the shows that are coming up. May good and bad content ba? I-reality check natin yan sa aming pagbabalik. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. 30 years married. How do you guys do it? By connecting heart to heart and connecting eye to eye. Paano pag lumabo ang mata? Nandyan ang EO. EO Executive Optical. Expert eye care. State-of-the-art facilities. Affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you, Dad.
Love you, Dad. EO Executive Optical. Love your eyes. This portion is brought to you by Robic Builders. Kasama pa rin natin ang film and TV producer, Attorney Joji Alonso, longtime Broadcast Network Executive and TV producer, Ms. Wilma Galvante, at ang ating MTRCB Chairperson, Ms. Tito Sotto Antonio. Anong masasabi niyong good content? Let's start with Attorney Joji. So sa akin, a perfect good content would be the show has a statement. Meron siyang dramatic voice, meron siyang higher narrative voice. At the same time, the production values are well taken care of. Yung alam mo na hindi mo niloloko lang yung audience. Kahit na hindi siya mahal, pero nire-respeto mo yung audience na binibigay mo yung quality na hinahanap sa mata, sa naririnig, and all that. Wilma. Sa TV, I'll dwell on entertainment. Halimbawa, comedy. Diba? Akala mo comedy yan, patawa lang yan. Walang laman, walang values. Anong good content dyan? Ang sa akin yung message. Kasi kahit na sitcom ka, mailalagay mo dun yung gusto mong iparating sa audience mo na values. Lalo na kung family sitcom ito. Gawin kong halimbawa na yung kay Bossing. No? Gawin ko ng halimbawa. Yung Love, Bossing and Tally. Diba? Comedy, kilala mo si Bossing na magpapatawa siya. Pero yung naging format nung sitcom niya, reality siya, na may magtatanong sa kanya tungkol sa nangyari sa akin sa buhay ko. Akala mo patawa lang yun, sasagutin ni Bossing, sasagutin ni Pauline, magkokomento yung bata, di ba? Pero pakinggan mo mabuti, nandun yung values Andun yung, kahit nasa patawa niya, babaliin niya, ganyan, sasabihin pa rin niya, ito yung dapat mong gawin. Inaipasok mo yun sa isang entertainment show. To me, that is good content. MTRCB. For the MTRCB, I think it's a different perspective. But good content for the MTRCB means age-appropriate. That is why we have our own classification system. This is what we use to guide the viewers. So when it is age-appropriate, it is considered to be good content, especially if there is a takeaway or may moral lesson, which I would like to elaborate because we all know this is not a perfect world, it's not a perfect society. May mga instances, may mga pagkakataon na may mga ipakikitang scenes na nangyayari talaga, which are socially relevant. Pagnanakaw, patayan, nangyayari po kasi ito, kaya't hindi maiiwasan na lalabas at lalabas ito sa pelikula. But ang importante is the treatment and the moral lesson. That is good content for the MTRCB. Ano ngayon ang bad content, Atty. Joji? I guess if I will go parang nitpick on bad content, ito yung mga material that insults the audience. Wilma, ano sa'yo ang bad content? Ito kasi ang pelikula, pwedeng hindi papasukin yung bata o pwedeng hindi papasukin yung below 18. Pero sa television, pagbukas ng TV,
Wala, open free na yan, for all. open field. That's why may MTRCB. That's why networks, not only Net25, the other networks also, meron silang sariling pagbantay din sa mga programa. Yung sense of responsibility mo as a network, as a producer, na dapat kailangan i-apply mo yan sa television, sa programang ginagawa for television. Hindi pwede yung hindi naman makakalusot Hindi po nakakalusot talaga. Sa TV, no? Madalas, lalo na pag dumaan na sa MTRCB. Opo. MTRCB. Lala, ano ang bad content? The opposite of good content. No, but kidding aside, for the MTRCB, the board rates and classifies its entirety. We study the material as a whole. So hindi pwedeng just because of a particular scene. Hindi po ganon. But anything that can cause disturbance to the mind of a child for us is bad content. So yun, nire-rate nyo kagad ng higher ang In its rating. entirety. So we consider a lot of factors with that. Pero kung disturbing, bad content para sa amin yun. At bibigyan na nararapat na rating. Anong basehan ng mga pagka ganito? Let's say, whether good or bad content, siyempre, depende sa pananaw, So yung tumingin nila, ganda itong pelikulang to, good content. Basehan ba ito ng mga awards, ratings, number of views, or kita? Pwedeng masabing good ang isang content kung napakalakas ng pelikula? Naku, maraming factors yan, Tito Sen. Depende kung ano yung award-giving body na yan. Kasi some po, they don't like this kind of storytelling, so hindi talaga lulusot sa kanila. But if you go to a more liberal award-giving body, they look for gore, they look for sex. So it really differs a lot depending on the body or institution that is giving that award. Dito sa nagbabantay, ang nagbabantay sa good and bad content sa television, sa pelikula ay ang MTRCB. Pakipaliwanag nyo nga sa amin kung ano ang mandato ng MTRCB at ano ang nakasaad sa Presidential Decree 1986. Yeah. According to Presidential Decree 1986, ang isang regulatory body ay hindi lang dapat nagre-review at nagse-censor ng films o TV programs, kundi naglalatag din ng plano. Tumutulong ang nakikipag-cooperate sa industry para mapaunlad, mapataas ang uri ng mga palabas at telebisyon at pelikula. Nasusunod ba ito? Opo. The core mandate of the MTRCB is to deliver Filipino family value-based media and entertainment to every Filipino family. We rate and classify motion pictures, television programs, and publicity materials as well. Kasama po dyan ng TV plugs, trailers, and non-video materials katulad ng mga posters. Yan ang pangunahing function ng MTRCB sa ngayon. Oo. Pero sabi nga, may paplano pa kayo dapat. Opo. Iminumungkahi po namin na maisama ang online streaming sa pagmamatiyag o sa pagmamonitor ng MTRCB. Bakit? Dahil napapanahon na po, kailangan na, kung malalaman mo lang kung gaano karami yung complaints na natatanggap ng aming ahensya on a daily basis, di ka maniniwala. And it all pertains to online streaming content. So yung mga kababayan natin nagko-complain sa Yes, MTRCB ng mga nakikita nila sa internet. Sa online streaming apps and user-generated content platforms, which is YouTube. At wala kayong magawa dito? Sa ngayon? Sa Yes internet, and no. Yes and no, dahil gaya po ng naitanong nyo kanina, going back, we are also a regulatory body and a developmental body. Meaning to say, kinakailangan magkaroon kami ng programs and projects at mga plano para sa aming ahensya. So under that, we came up with the Responsableng Panonood program, which I'm sure you're very familiar with. Lagi kong pinagmamalaki sa'yo na meron akong Responsableng Panonood. Dito ay, this is the agency's response to the changing times in media and technology that we have today, where we binibigyan namin ng kapangyarihan ng mga magulang by giving them
informed choice. So it's letting them know the parental control features of the online apps that we have. At kami ay nakikipag-ugnayan, nakikipag-partner, isa-isa po sa mga online streaming apps para lang magkaroon po kami ng coordination in order to co-regulate para lang mabantayan namin ang content na pwedeng mapanood ng mga maliliit na bata. So meron ko coordination, but you are not empowered yet. Not No, yet. you're not. Kaya't kinakailangan po namin ng malinaw at solidong batas as to the guidelines ng aming jurisdiction. Gaano bang kabagsik ang ngipin ng MTRCB sa ngayon? Meron ba kayong mga nasampulan na? Yes, opo. Ganyan, sa pelikula, movie, television, radio. Sa kasulukuyan po, hindi po kasama ang radio. Ay, hindi ba? Regulatory pala yung R. Sa kasulukuyan po, we are also a quasi-judicial agency. So that's why we have our own adjudication committee where we conduct our own hearings. Kapag may mga violators sa aming mga stakeholders, dito namin sila pinapakiusapan, kinakausap, at dito rin po kami naglalahad ng desisyon na kung ano ang magiging penalty sa kanilang violation. Well, kamakailan mayroong controversial na music video ang isang social media influencer dahil sa malalaswang aksyon at salita na nakapaloob dito. Anong ginawa ng MTRCB dito at ng industriya tungkol dito? Ang una po naming aksyon na ginawa dito ay nag-usap po ang board at napag-isipan po namin na sagutin ang lahat ng complaints, encouraging them. Hinihikayat namin sila na i-report ang nasabing video. No? That's one. And then nakipag-ugnayan din po kami sa NTC kung ano pwede nilang maitulong sa amin. And nakipag-usap din po kami sa Google Philippines with YouTube at kanila na pong na-demonetize ang nasabing video. Attorney Joji, ngayon na maraming mga streaming platforms at paraan ng content creation, paano tayo makakasabay sa mga hilig ng Pinoy viewers, pati na sa kalidad ng mga pinapanood nila pagdating sa pelikula? You know what, Tito Sen, yung streaming na bagong pumasok ngayon over the years, tinuturing ko siyang necessary evil. It's affecting the film industry severely because people would rather just wait for the film to come out sa streaming sites rather than going to the cinema and watching it there. So, masakit yon para sa mga gustong magpalabas ng pelikula sa big screen. But at the same time, the streaming industry is also saving the workers in the film industry because meron silang alternative na pwedeng gawin at doon sila pwedeng kumita ng pera, lalo na yung mga nasa production side, ano po. So in that sense, maganda siya. Now, at the same time, there are certain materials na hindi mo siya mabebenta or parang as a producer commercially, hindi siya ganun ka-commercially viable pag pinalabas mo siya sa sinihan. May chance ka ngayon na gawin siya sa streaming. Kasi it's by subscription, so they can watch all the films that they want there. It's not expensive. So mas may pagkakataon na mapanood yung gusto mong gawin. And you offer something out of the box. Something that's not there being served on the same platter every day. Well, sa television naman kasi, paano lumalaban ng TV industry, Ma'am Wilma? Ano kasi yan platform. Sa atin, sa Pilipinas, sa viewing public, A-B crowd ang nasa online, ang nanonood ng streaming. Dahil may cost yan monthly. Sa free-to-air, pag may TV ka, free na yan sa'yo. Ang importante, yung programang ginagawa mo for television, iangat mo na naman ng kalidad, which is what's happening now. Ang lalaki na rin ang cost of production. Nilalagyan natin ng mga talents na magagaling, na may pangalan, na mahal ng audience, so sila rin yung panonoorin. Sa Pilipinas, parang 73% pa rin ang nanonood ng TV. Nandiyan pa rin sila sa prime time. So, a big bulk of the ad spend nasa TV pa rin. Malaking halaga, malaking porsyento ang lumipat na rin online. Naglagay na rin sila ng budget online. Pero ang advertising industry nakatutok pa rin sa free TV.
we are still third world, kung sasabihin, di ba? Kaya ang audience natin, nasa television, households. They watch TV, families, they watch television. Sa bagay, kahuli-huli ang survey na pag-aralan ko, ang influence ng ating mga kababayan, sabi, malaki mga almost 80% or more than 80% ang influence na gagaling sa TV. TV pa rin po. Kaya, well, ngayon, alam na natin ang through you, medyo nararamdaman natin kung ano yung pulso ng bayan. Pero may pondo ba para magawa lahat yung mga yan? At ito ba'y sinusuportahan ng gobyerno sa mga gawang Pinoy? Nagagawa pa ba ang pagtangkilik sa sariling atin? Lahat ng yan sa pagbabalik ng reality check. Hello mga Kanet 25, this is Meg Imperial at iniimbitahan po namin kayo na makitakbo sa Net 25 Fun Run on August 26, 2024, Monday, sa Philippine Arena, Ciudad de Victoria, Bukawi, Bulacan. Yayain na po at isama ang inyong mga pamilya at barkada. To register, scan the QR code sa inyong screen and I'll see you there. Bye! Join us in this insightful episode where we dive deep into the business of driving schools to positive territories. We'll also explore the vital role driving schools play in shaping competent drivers and enhancing road safety. Behind the wheels is Miss Connie Bugtong, owner of iRise Driving School. It all boils down to defensive driving. Kasi on the road, you can really encounter a lot of people. So kailangan hindi mainitin yung ulo natin because we have a family waiting for us to be home safely. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Nagbabalik po ang reality check. Kasama pa rin natin ang film TV producer na si Atty. Georgie Alonso, the long-time Broadcast Network Executive and TV producer, Ms. Wilma Galvante, at ang ating MTRCB Chairperson, Madam Chair Lala. Okay. To Atty. Georgie, magkano ang budget sa paggawa ng isang content, halimbawa sa pelikula? Depende po sa script, Tito Sen. Maraming it depends po yan. I can make a film as low as 5 million. I've made a film that cost 70 million. So, marami pong tama, factors. Nagtatranslate ang budget sa output ng isang content. For example, period. Mahal po Period yun. ang gagawin mo. Kasi the outfits and then yung setting niya, kailangan realistic, na makaluma. Mapansin mo lang, kuminsan lang may nagkamali dyan na may cellphone na lumalabas, buburahin mo yun, yung cellphone. Like for example, in Korea, for example, the Korean government gave 25 of their films $25 million each. Wow. Yes, to produce. Mga producers po yung binigyan nila. Tapos to produce mga films. And Squid Games was among the recipients. Matagal. Yan isa sa mga matagal natin sinasabi na ang gobyerno talaga kailangan i-subsidize, tulungan ng film industry. Kaso lang po, dahil hindi po priority ang film industry sa ating government, Tito Sen. That's a reality that we have to face. How about sa TV, Ma'am Wilma? Sa Magkano TV naman, budget? Paano itong magre-reflect sa output ng isang TV program? Sa TV naman kasi may bawi ka in terms of advertising placements. Diba? So depende yan. Iba yung rate pagka prime time show ito. Mas malaki yung cost ng ad spend pag prime time. Pwede mong gastusan ng prime time. Lagyan mo pati sa talents, sa storya, sa location. Iba-iba rin kung halimbawa daily show ka, primetime series, malaki yung cost nun. Tapos kung once a week ka pero naka-location ka, may cost yun. But you cannot overspend also because hindi mo mababawi because in 1 hour, you only have like 18 minutes of commercial time. So pasok ka rin doon.
So you have to be practical and you have to be reasonable. Gawin mo yung pinakamaganda na magagawa mo sa loob ng isang oras, sa loob ng perang pwedeng pumasok sa oras na yan. Iba-iba rin yun. Pero meron range. Medyo nabigla ako doon sa binanggit mo kanina, Tony Joji, no? 25 million each. Opo. $25 million each. Each po. Binigyan sila, no? Yun, ikukumpira natin kasi yung Korean Film Council's budget for projects na sinasabing nasa 5 billion pesos ang budget nila eh. Ano? Each year. Malayong-malayo sa budget na meron tayo sa Film Development 290 million pesos Opo. a year sa Pilipinas kung ikukumpira natin. Ano sa tingin ninyo, Tony Joji and Ma'am Vilma, ito ba ganitong klaseng budget may chance na lumaban sa global scene? Hirap po. Hirap na hirap po. Kasi nagsasuffer talaga yung production values niya, Tito Sen. The cameras are expensive. You'd want to use, for example, an Alexa or a Red camera or something na 4K hanggang 8K para talagang ang linaw-linaw ng makakapture mo. Unless, of course, ang gusto mong treatment ay napaka-gritty. So, depende rin yan sa director kung ano yung kanyang vision sa pelikula. But it necessarily follows that if you have a good budget, you can make a film a lot better. I'll give you a classic example, Tito Sen. My son just finished a Korean drama. He auditioned for it, and among so many people, he was the one who was selected. He shot 11 out of 16 episodes. And in one day, nagkwento siya sa akin, isang sequence po, shoot nila from 8 in the morning to 5:30 in the afternoon. One sequence. So they have, mapapaganda mo ng gusto. Yung paglabas nun, talagang, kumbaga, bonggang-bongga. Kasi ang kalidad nun ay napakataas because you have many cameras, many shots, you have the entire day to really make it look good and realistic. Well, it was an action scene, so mahirap siyang gawin. But kung sa Pilipinas po yun, ay, nako, 32 sequences in one day. 46 pa nga ako minsan. Well, all because budget. Yes po. Para maintindihan din ng mga kababayan natin, mga Kanet 25 na nanonood. Kasi dahil sa budget, nagtitipid. Kaya usong-uso sa shooting yung pwede na yan. Di ba? Bakit? Pampamas ba yan? May mga ganun. Ayan na nga po. Dahil sa budget. You know, kaya ang hirap siguro na sitwasyon pagka ganyan. Kaya matagal na natin sinasabi, baka sakaling magkaroon tayo ng pagkakataon na ang gobyerno ay subsidize ang film industry. Sayang. Sana. Ang nangyari pa nga, kung tutuusin, at ito naman hindi dahil ako'y nagre-reklamo, alam ko lang na nangyayari ito. The movie industry is the most taxed industry Yes. in the country today. Agree. Bumibili pa lang ng equipment, may tax na. Hanggang sa nagso-showing sa pelikula, sa mga sinihan, may tax pa rin. Kawawa ang producer. Kawawa ang producer. Sobra. So, siguro panahon na talaga para mapag-aralan ng gobyerno kung paano matutulungan yung industriya nyo. Ngayon, ang gobyerno, ito na, ang MTRCB, hanggang protection lang kayo no? Wala kayong magagawang tulong sa kanila as far as budgeting is concerned, no? Protection lang para sa ating mga viewers. Opo. At saka sa kanila rin, mga entertainment producers and creatives, di ba? Yes, opo. Ano itong MTRCB collaboration na nabanggit nyo, na meron kayong video on demand providers na collaboration? Opo. These are the subscription video on demand service providers. Yan yung mga nagsasubscribe tayo katulad ng Netflix, Amazon, HBO Go, para makapanood ng movie. And so, dahil sa katulad ng nabanggit kanina, wala pang kalinawan sa guidelines ng aming scope of mandate, dahil hindi pa masyadong malinaw, minabuti na lang po namin na makipag-ugnayan sa kanila to coordinate in order to co-regulate with them. So, nagkaroon kami ng mga arrangements sa bawat na online streamer. Katulad ng Viva Max, pwede kong banggitin, lalo na they're the first Filipino-owned and Filipino-operating SVOD na who entered into an agreement with the MTRCB. Memorandum of Agreement, okay. So dito, they now conform to the classification system of the MTRCB
but they still do not submit their films to us because it is not yet, wala pang legal basis. Because hindi pa nga malinaw kung covered namin ang online streaming apps. So, dinaan na lang po namin sa pakikipag-agreement sa bawat isang SVOD. So nakikisama sila. Mabuti Opo, naman, ano? opo. Mabuti itong mga SVOD nakisama at sumusunod sa inyo. Napapatupad nyo naman yung responsableng panunood na programa. Ano yan, parang information campaign. Opo, guidance po sa mga parents because ultimately, they are the ones responsible for the viewing habits of their children. Hindi po kayang puntahan ng MTRCB ang bawat bahay para i-check kung sumusunod ba kayo. So, eto ang material, i-rate at classify namin, bibigay sa magulang, bahala ka sa anak mo. Lalong-lalo na yung maliliit na bata. Well, so far, sa ngayon, hindi saklaw yung video contents on social media. Opo. Ano? Pero kahit pa paano, kung may responsableng panonood na sinasabi mga magulang, baka sakali makatulong. Opo. Alright. To Wilma, to Ma'am Wilma, kakumpetensya pa rin ba ng TV industry yung online in terms of income? Napag-uusapan yung budget pagdating sa ads or sponsorships. Hindi ba itong mga online na to? May mga ads na may mga... Yes. Marami na. Totoo po yan. Kakumpetensya nyo ba? Opo. Malaking porsyento ng advertising budget ang nahati na at nasa digital advertisements na sila. Actually, yung mismong brand, gumagawa na siya ng sarili niyang shorts, video shorts, para sa brand niya. At nasa online yan. So may budget yun. Imbis na yun, napunta sa television, sa commercials, pumunta na sa online. Na-spread out yan. So nabawasan ang advertising budget na napupunta sa television. Ano ba ang naisip niyong paraan, suggestion, solusyon, at rekomendasyon sa kinakaharap ngayon ng media content? Naku, ang hirap naman ang tanong na yan. Mahabang sagot. Siguro, it goes down to being a responsible producer. Sana we call out to as many producers as we can. Wag naman isipin. I mean, I know it's so important for your money to, for you to recoup on your investment. Pero sana hindi yun ang end all. Sana isipin natin yung ano bang mensahe ang pinapaabot nyo sa taong bayan? Paano ba, does this project even help the mindset of people and the way they think? Yung mga ganun po. But it depends really on the producers. Television, Ma'am Wilma. Entertainment will always be there. Hahanapin yan ng communities. So, kailangan nandun yung sense of responsibility mo kung ano yung afford mo, gawin mo sa tamang paraan. Kailangan, lalo na sa pelikula, kailangan ng government support nito. Kasi yan yung ginagawa sa ibang bansa eh. Tayo naiinggit, tayo kinukumpara natin. Pero nakikita naman natin, alam natin na ang lakas ng suporta ng gobyerno sa industriya na yon. To Chairperson Lala, anong mensahe mo sa mga Pilipinong manonood ngayon? Paano magiging responsible ang kanilang panonood sa television man, pelikula o sa mga streaming platforms? We are here to ensure that every Filipino family member would have a safe and comfortable viewing experience. We will continue to uphold our mandate, which is the protection of our children. At para sa amin, mas mahalaga ang child protection, ang kanilang mga karapatan, right to protection, right to education, right to information, kesa sa mga kumukontra sa MTRCB. With that said, maraming salamat sa inyo, Attorney Joji Alonso. Thank you very much. Ma'am Wilma Galvante. And of course, Miss Lala Sotto. Thank you for giving me this opportunity. Thank you po. Mga Kanet 25, dyan lang kayo at magbabalik ang Reality Check. Thank you. Sa gitna ng tampuhan, biglang nagkagulatan.
Ako ang mami ni Daphne Montemayor. Nakita niyo ba anak ko? Naku po, bigla yatang napamit na parents si Lloyd. Nakikilala ko na si Daphne kasi malabas kami. I'm sorry, you are not her type. Ano naman ang masasabi ng ating goodwill tropa? Hindi tayo may idea ko. Kailangan gamitin natin si Miss Fina para makumbinsi si Daphne na ibenta na sa atin yung property niya. Papayag naman kaya ang mataray na mother? Kaya ako nandito dahil meron din akong gustong kunin dun sa loob ng bahay. Si Daphne kasi, mas sakit yung tatay niya. Kung gano'n din naman mangyari sa akin, yung maluba yung tatay ko, malamang hindi ko ibibenta yung property ko. Masood pa kaya ng tropa ang kanilang problema? Abangan ang mga lalo pang umiinit na kaganapan ng Goodwill Season 4 dito lang sa Net 25. Together sa Net 25. Life is difficult here in Malawi. Ito ang eksenang matutunghayan nyo araw-araw. Mga citizen nila nagmamadaling makauwi sa kanilang mga tahanan. Mga nanay at tatay nagmamadaling masundo ang kanilang mga anak mula sa paaralan. At ang mga citizen na rito nagmamadali ring maibenta ang kanilang mga produkto. Ang bida sa pagpapaandar sa gulong ng kanilang pamumuhay, hindi kotse, hindi truck, lalong hindi bus, kundi bisikleta. Ndipo ndindi kazi ndi ana folo ndimagwira ntchito ziwiri ndimakonza zinjinga ndipo ndimagadaso pakhoma pa munthu. Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. Mga Kanet 25, mahalaga na pagtuunan natin ng pansin kung ano ang pinapanood natin. Dahil ang ating mga pananaw, mga impormasyon na ginagamit natin sa pang-araw-araw ay naiimpluwensyahan ito. Sa pagtatapos ng ating makabuluhang talakayan tungkol sa media content sa bansa, ito po ang aking napagtanto at natutunan. Narito ang top 3 sa aking checklist. Una, sa bawat industriya ng bansa, suporta ng gobyerno ay mahalaga. Sana magkaroon ng government subsidy para sa lahat ng mga media platforms para mas maengganyo ang mga Filipino creators na makalikha ng mga obrang maaaring ilaban sa mundo. At dapat bigyan ng Kongreso ng mas malawak na mandato ang MTRCB. Pangalawa, ang lahat ng plataforma, TV, film, online or OTT ay nagbibigay ng trabaho para sa ating mga kababayan. Kaya sa aking palagay, hindi dapat ito maging magkakompetensya. Magtulungan sana lahat ng media platforms para mas maiangat ang industriya. At pangatlo, gaya ng nabanggit kanina, sana maging responsable ang mga media creators. Let us entertain but also educate. Let us inform and also inspire the public. Ito ang mga obligasyon natin sa ating mga manonood. Mga Kanet 25, maging matalino sa panonood. Abangan po ang mga susunod pang pagtalakay ng malalalim na issue na kinakaharap ng ating lipunan. Kaya dapat ihayag ang saloobin, himayin ang hinaing, alamin ang pwedeng gawin, mag-reality check tayo.